Labera, was. Hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, Idol.
Right. Yung pera. Nakalay ng street. Nandyan lang sa street. Alam mo street. Tapos ako na eh. Bye. Hala, saan tayo lang? Jake. Ayan, tapos ka. Goto.
Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. This is Team Rockhead. Feel the music of Iloilo Kids Club DJs. This is the mix of DJ Boom Boom.
This is Tobias for Year Mix Club. Our ticket. Alabera, was. Sa ulo ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, Idol.
DJ Bongbong. DJ Bongbong. Idol. This is Team Rocket. DJ Bongbong on the mix. Feel the music of Iloilo Hits Club DJ. Derek Makuy, gusto mo lang pa-entry? Puntahan mo yung 4 na link para magkaroon ka ng 4 na hunter. Uy guys, huwag kalimutang mag-thumbs up guys ha. Kalimutan na ang lahat, huwag lang mag-thumbs up. Derek Makoy, honey, I love you, Carlos. Flying his worship channel. So, lipat. Halaglag na naman. Sino ba yung susunod? Bukas? Lipat naman ako sa link ni Brad Nico, guys. Tingnan ko kung ano yung nandun. Adila Khan, hello. Ayan. Basta nag-comment kayo sa 4 na link guys. Ayan, sigurado na may entry Wait, kayo. Jai, wait lang. Andito pa si Jai. Dan for link host, walang comment section si Brad Nico Chinson vlog. Look hanggang langit. Doon sa ano sis, doon na lang sa live chat ni Brad Nico. Oo. Hindi niya inano siguro yung comment niya. Nakalimutan niya. Lista na ba ako kubos? Sabi ni Carlos. Basta nag-comment ka Carlos sa link na binababa ni Yumi. O, may entry ka na. Shoutout sa inyong Nalista na lahat. ba? Marimar Au. Marimar Au. Ano ka na? Lipat naman ako sa link. Magpa Hintayin natin Pinoy yung ano ni hintayin natin yung ano ni Sis Heart kasi Katapos na lang ng ano ni Miss Hart. nagpag-anoyin niyo, ang hirap ng huminto niya. Oh, sige. Okay. Ayan, after ng premiere ni Doktora guys, 10:30 magpapapinoyhin niyo po ang ating host at may chance po kayong manalo ng Andito rin sila kay ano,
Brad Nico, Marimar Au. Andito si Sisi Marimar Au. Ayan. Wag puntahan nyo yung 4 na link, guys. May 4 na entry din kayo. Marimar Au, Honey, I Love You, Jamie and Family. Tingnan ko nga. Hala? Ang dami ko ng entry. Ay, dami ko ng thumbs up. Uy, ang saya-saya ko, uy. Diyos ko, ang kamay ko neto. Dito rin kay Brad Nico, dami nila. Oh. Lahat Ayan. Carlos, nandito na rin si Carlos. Jai Jai, si Kylie Apple Cherry, si Street Food Hunter, si Derek McCoy, may mga entry na kayo, si Honey I Love You, si Worship Channel. Oh, ayan. Carlos Vlog. Diba? Lahat kayo nang pumunta sa Premier, guys, meron na kayong entry. Flying Kiss. Chiman Channel. Aba, si Sisi, hindi nagpapahuli. Ala, tingog man di ay ni Mimi Vlog. Uy, ako si Marimar Au. Uy, grabe siya. Angel. Flying Kiss. Hindi mo na nakikita. Uy, ang founder ng Jojo. Justin Joy de la Cruz, dito ka magpa-entry sa 4 Basta na DJ Boom Boom, the pinababa best. ko. The best na mapasaot ka pa. Mag-comment ka doon, kapatid, para magkaroon ka ng 4 na entry at may chance kayong manalo, guys, ng Dami din ano ni Juan. Iloilo Beats Love. 500 guys at 100 at waiting mananalo ng Team Rocket. Dami din ano ni Juan. 500 guys at 100 at waiting mananalo ng Red TV. mag-a-announce pala ako ng membership ko sa mga Facebook lang. Guys, sa gusto kong magpa-member at gustong manalo ng 3K sound set, ayan, pwede po kayong magpa-member, guys. Kasi yung giveaway ay exclusive lang sa mga member. Ayan. Sa halagang 49,000 guys, may chance na kayo manalo ng 3K sound set, no? Set na yun. Oh. So, ayan guys, sa halagang 49 pesos, na guys, complete package na guys. So, ayan, magpa-member na kayo guys. Sagod lang sa kamay mo siya. Dito guys, abutin nyo pa ng 100 yung thumbs up sa akin. Tingnan ko yung kay ano. Kay Juliet. Yan. Sa mga bagong pasok dyan, dito po kayo magpa-enter guys sa 4 na link. Entry the link. Ayan, CGDC, kung gusto mo pong magpalista, puntahan mo po yung 4 na link, Basta mag-comment ka DJ lang Boom po Boom, doon. the best. Steven CC, Miguel Love, shout out! Sabrina Guevara. Oh, ayan, meron ng 7 waiting sa kay Miss Heart. Oh, ayan. Ano kayo dyan, guys? Live din kayo, guys, ha? Wag lang kayong mag-ano, guys, yung tawag doon. Din, guys, ha? Guys, i-like nyo din, guys, ha? Brown TV, Jack Q. Ang sipag din ni Jack Q. Alam mo laging present ito. Pwede din kaya yan si Chuck yung sa bunot-bunot. Ang dami niya. Ang sipag niya. This is Team Ayan. Rocket. Palista sa 4 na premiere guys, mag-comment and mag-thumbs up of course.
excited ang lahat sa breakfast ni Doktora. High school. Feel the music of Iloilo Kids Club DJs. I love my best friend. Nini Naku. Si Jensen Vlog, may itatanong ako sa'yo, sis. Oh, May best friend ka ba? si Papa, ang best friend ko. Bukod kay Papa Bo. Wala. Yung kaibigan na ano ba, na talagang nilalapitan mo, minsan na mas nilalapitan mo siya pag yung talagang down ka, gano'n. Wala sis. Kasi businesswoman ako. Ayaw ko makipagkaibigan ng very close. Kasi pag inutangan ako, doon masisira yung pagkakaibigan namin. Pag hindi nagbayad. Diba? Wala. Tatawa ako sa'yo kasi, oo nga, tama nga naman, no? Kasi pag best friend mo, hindi ka kasi Live TV, Migalog, shoutout. Ayan, kailan po ang raffle host? October po, kapatid, at meron din pong Sunday. Mamaya may palaro tayo. Meron din bukas si Bradley ko at saka sa Sunday. Meron din. Secretary yan si Bradley ko, si Bin TV, para updated ka po kasi sa Sunday at bukas po ang kanyang pag-games. Ayan. Ang kay host naman ay October pa. May chance kang manalo ng 2K, 1K, 500, 150 pesos load or cash and watch hour. Bali yung binababa ni Mini Vlog ay Mayan. Yan po yung mga entry nyo guys. For Sunday at saka sa Sabi ni Doktora, malaking tama yan si Butterfly. Oy, ganun si Heart. Oo, I have a lot of friends but wala akong best friend na lalapitan kundi si Papa lang siya. Lahat nakakaalam. Kasi nga, diba? Sabi ko, kasi pag very close kayo, pag inutangan na niya ako at hindi nagbayad, doon mo kasi makikilala yung isang tao pag dating na ng pera. Oo, tama. Ayan. Pusika. Kung kilalanin yung isang tao, pautangin mo. Dan Pag nagbayad. Tama, tama. Kasi ako sis, mas gusto ko yung Ano sis? Ayan, 5 minutes more to go guys at magpe-premiere na po ang ating nag-iisang doktora guys. Ayan, na si Miss Heart TV. Ayan po ang kanyang link guys. ACDC Mind Gap. Nandito rin kay Pussycat Mind Gap. Pussycat. Salamat sa patang kulit mo. I love my best friend. Huwag din kayo magkalimot magtamsak sa ating host guys ha. Na namimigay ng mga ayuda guys. Diyos ko guys. ACDC, ay nakita kita kapatid, dalawa na yung entry mo. Saan pa kayo namimigay ng ayuda? Diba ha? Si Ramoji. Nakita ko si Ramoji. Host, anong basihan mo ng pakikipagkaibigan at jug-jug? Anong basihan mo ng pakikipagkaibigan at jug-jug? Wala akong basihan. Alam mo ang jug-jug. Kapatid, tinatanong niya tayo ano daw yung basihan natin sa pakikipagkaibigan. Ako wala akong basihan. As long as naanuhan ko siya naanuhan ko ng kampante yung loob ko, mahirap man o mayaman. Kahit paano pa yan. Ako alam nyo ba, mas marami akong kaibigan na matatanda. Dapat ang entry mode SG. Mga ko na ako. Sige, bunso. Yun na. Wala akong basihan as long as na gusto niya rin akong kaibigan at magmagaan yung loob ko sa kanya. Kalista for premiere. Ayan, yun na sa Lundaga mga host. Una nakuha, tulog. Naku, uy, wala ka na matulog. Uy, 3 minutes. May may premiere pa si Doktora. Kusiun ko na imong bulog diha doon na ron. Ang sip
Pag nakita ko yung mga ano lahat dito. Flawless heart. Ang kulit mo. Foolish heart. Sis, medyo na. Maya ka na matulog. 2 minutes na lang. Magpe-premiere si Doktora. Ayan. Cheer. Ayan. Sabi ni Red TV. Ikaw, Red. Ano yung basihan mo, Red? May basihan ka ba sa pagkikipagkaibigan, Red? Trending videos. Antok na ako, Ginoo, 4:33 AM. Uy, 2 minutes na lang, Juna. Huwag ka muna matulog. O, diba? Marami ang sumaan sa akin, sumasang-ayon. Tonight itong sister, miga-miga lang. Uy, ikaw dadabi. Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, Keep sending video kung paano sumali sa entry mo. Puntahan ko yung account natin na kung binababa ko ni Yoni. Mag-comment ka lang po yun. sayaw mga choy, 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 Magkakaroon ko ng entry. Kasi doon ko yung tinag-post ang mga mga choy. pangalan. Tulog ka na si Simula. Hindi na ko inaantok na kayo. Ayan na. 1 minute na lang. Wala kang mataray na sumabait maarte lahat. Guys, continue lang kayo guys. Pwede nyo pong puntahan yung premiere ng Miss Heart TV guys. And then balik kayo at mapapinood nyo po ang ating show. Nandun nga si Diona, hindi nga talaga siya natulog. Kawawa naman itong aking kaibigan. Ken's Flavor Home Kitchen. Family Boreba nandun din. Guys, continue puntahan yung guys yung Miss Heart TV guys para kayo makasupport guys. Hindi na po puntahan. DJ Dance. Ganda ng ano ni intro ni Miss Heart. Saka yung sa Hoy, DJ, pag-sure diha. siya ang gumawa ng intro ko. Sino? Ungguyan, baby! Si Heart. Tag 5, tag 5, Ang tag ganda. 5, Hindi tag lang 5 gumawa na siya. lang. Tag 5, tag 5, tag 5 Oo. na lang.
Ah, Sabi pili ni na. Juna, pag Tag ito 5, nawalaan tag ko, 5, kuya, tag ito sa 5, akin, balar baka 5, alauna. tag 5 na tanan. Alauna Oh, na pili, naman daw pili. siya Tag makatulog. 5, tag 5, tag 5, tanan, tag 5, imong naong 5. Cruz. Ayan. Note kapatid, Samboy. Wate pa ako, wate. Saivan Vlog, Samsak Johnson, ayan. Nandito ako guys, so kukunin ko pa yung nagtatag sa akin. Saivan. Pastilan. Jump off. Kasi si Brad Nico. Natulog na yata si Brad Nico eh. Diyan. Hindi nga, oh, nagdat-dat kay sis heart. Ah, Ungguyan, baby. Diba? Mayaman. Nakita niyo, nagpalipad. Pinabawi ko yung binigay niya sa akin. Ang maingay. Pag nanalo, idudunit na naman yan sa'yo. Nakita kita sa Ivan Vlog, sa Ivan Vlog. Ayan, nakita kita kay Miss Hat. Tinag mo ako dun, kapatid. Oh, ganda po. Nakita kita, kapatid. Oh. Mahina si Sis Hat kumain. Ano ba ang kunti kumain? Oh, ang cute ko. Tingnan. Subo, ang cute. Ang cute pa ng pagkuha niya ng ng ulam. Kung ako yan, kung ako yan, di ba? Pag yung daliri ko, may kanin na. Jennifer Jennifer Binino. Jump off. Sarap ng kain ni Miss Heart Dadao. Same sa ano natin, sa ginawa. Binwag. Mga host, narinig ko kayo, Sis Johnson and Mimi Vlog. Huwag kayo maingay. Sabi ni Sisi, ano dun sa premium. Ay, Women Channel. sabi ni nangyari talaga ako. Nangyari talaga ako si Mimi Vlog sa akin pag nawala ako. Ay, nalilinig tayo ni Sis Juan. Oh, nalilinig tayo. Nagko-comment na din sa live. Ala, ano yun si host bayad yun? Huwag kang ganyan. Huli ka. Uy, joke lang yun. Bigay ko yun sa'yo. Ano ka ba? Huwag mo din matulugin si Mimi. Wala ang Moses Jonas, sabi ni Tita. Hindi ako marunong magkamay. Mga sisi, wala, nagko-comment din dito si Miss Heart Boy, Miss Heart. At anuhin mo yung, asikasuhin mo yung premiere mo. Ang cute, o, tingnan mo. Oo, pak. Hindi kumain. Patay ka kay Juna, sabi ni CM Channel. Na hindi ko na ubus. Hindi na hindi na Malaki lang ako na ito pa kakawalan. CM Channel. gumising alas 9 a.m.
ka dyan, aalis ako dito. Hindi na ako magparamdam. Hoy, bakit ka ba? Bakit ba, Miss Heart? Oy. Ang sarap pa ng ano. Ano yun? Parang lapu-lapu. DJ Kim, Idol. Alam mo ba, favorite ko yung ano, yung minimay na yung Ay, ano ba yan? Parang ano, pamphlet? Parang pamphlet. Ano yun? Si doon, Jennifer. Dan na po sa apat na kayo. Nakita na kita. Ilang beses na at pa kayo nasa. DJ Hindi na ako Kim, Idol. magpaparamdam, uy. Uy, bakit ba, uy, Miss Heart? Aalis na ako. Dugdug, hindi na ako magpaparamdam. Good luck, Butterfly. Maraming salamat sa inyo. Yung binibitad-bitad niya. Sino kaya isa-challenge nito? Ang tayo lahat eh. Si Bradico, ang cute magsusuko. Oo, ang cute pati yung pagkuha niya ng kanin. Ang cute. Kaya hindi kayo ulam. Isayaw, makihataw kay Nasa harang pa si ano. Kim. Sarap ng kain. Mas masarap yan pag may kasama. Johnson time. Johnson time. Johnson time. Ikaw si Burbur ano? Ako si Borbor, si Puyo, si Blasco. Yun. Si Blasco. Blasco? Bakit di ko nakikita si Blasco? Nicole P.S. Ano ako, nag-comment ako kanina kaya, Blasco. Nagpa-edit ako. Kaya sabi ko magdagdag kayo. Kasi pag umakyat na, hirap na kayong hanapin. Nicole P.S. Careless na yun. Dami din ano. Careless na yun. Na, tapos na. Hindi niya naubos. Basta ako natatawa sa boses niya eh. Mas lalo tuloy para tuloy siya. Nais na. Boy, Mimi daw. Samot-sari. Tingnan mo rin. Yung sa akin na yun. DJ Kim, Idol. Hindi ko po naubos na busog agad, sabi niya. Lucia. Greetings to you, Lucia Osher. Love you all. Balik na. Balik na. Lucia Osher. Tapos na. Yan, balik na. Yun na lang din. Baba ka nga ng hagdan ulit, sis. Kay palubat yung isang cellphone ko. Maaakit ako. Wala yun. Diyaw na. Sakit na ng ulo ko. Matulog ka na, Juna. Salamat. DJ Kim, Idol. Mas Heart, tulungan na kita doon, sabi ni si Teacher Abogado. Francis. Sarap ng kain ni Miss Hard. Nagutom tuloy ako. Oh my God! Yung aking pinang nagtaba ng Lang ng kain ni Miss Hard. pati nga sa premier mo, nagpapasaway ka sa sarili mong premier.
love never die. Thank you so much, sis. It's Marina G. Francis. Pinoyhin niyo na tayo mga kapatid. Gusto niyo? Crush 1? Wala na mag-primer, di ba? Party with your Salamat favorite dance ng music marami together sa with lahat ng DJ mga host sa napakaganda ng Your pro time DJ sa Dance busilat na Rex puso. DJ. I love you all from Miss Heart. Thank you din sa'yo, Sisi Heart. Aronon Vlog, good evening, Aronon Vlog. Aronon pala. Hello. Lady Rejoice, Jason. Palista po, Miss Jason. Jason Tango. Dok. Mariachi. Ayan, Mariachi, nakita kita kay Miss Hart kanina. Mariachi. Good evening, host. Good evening din sa'yo, Era non-vlog. Vlog. Pati Chug. Backstage. Ay, oo nga pala. Diyos ko, day. Nilalamok ako, day. Sorry. Hello, sis. Kaya, pagpapalista ka dyan, Sisi, sabi ni Miss Hachi. Ano yan? Sinakong ka Mariachi. lang. Nailista na kita. May... Meron tatlong link dyan na ginababa ni may tatlong link dyan. Kasi post na. Para apat yung entry mo, kapatid. Ayan, si Bradley Thomas Heart TV ni Julian. May game pala, host? Oo, kapatid. Kumukuha ako ng entry. Ano tayo dito mag-LS Mister? Sige, mag-game na tayo. Game, gusto niya ng game na may hashtag na ilagay. Host, oo, Jen. Kapatid, Erin. Sige, antayin kita. Magpa-entry ka muna dyan sa mga link na TV na baba. Tapos, mag-game na tayo. This is the mix of DJ Brad. Hindi, parang hindi ka bago. Kapatid, hindi ka bago sa bahay ko. Kasi, natandaan kita eh. Usya. Palitan niyo si Jug kasi para di ka mahulog. Sabi ni si Heart. Jinky TV, maraming shoutout sa'yo. Jinsky TV. Jen. Never mabulay. Good evening to you. Hindi na ako makadrop ng link. I-send ko nga sa'yo, tapos i-copy-paste mo lang. Oh, sige. Para yun na yung ano mo. Bakit? Ano na yan? Hi! Jayhan de la Cruz. Miss Heart TV, hello. This is the mix of DJ Brad. Inday ni Rain, I just love shoutout. Sa ano mo sa, yung account mo sa
sisi mo kalagitnaan din. Una na pula sa akin mga mukbang. It's my energy ngayon. Yan, very good, very good. Na-challenge na kita doon. Kayo ni Bradley. Ayan, kaya yan. Isa kainan to. Tatuto kayo. Pero sa last part nga, hindi ko na nabanggit kayo. Pero nabanggit ko kayo sa Idel kalagitnaan. Malumay. Kapatid yung binababa ko na link. Ayan, dyan ka magpa-entry kasi dyan ako kumukuha ng entry. Apat na entry po yan. Meron din laro bukas sa graduated. Tutorial. Maganda yung marami sa challenge kayo kasi DJ Chris. Diba, Kim? Oo. At saka ano, para ma-active din yung channel mo. Oo, eh, okay lang yun. Yan ang sisimal mo. Game ka? Oo, bilhin lang. Dali, ang bilhin. Ano, antayin natin na nagpa-entry. Dalawa yung nagpa-entry. Sino ba yun? Yan, pwede ka mag-good. Amigo, kung akong amiga, paminaw o panayaw mo sa pag-upong sunata. Oo, pwede ni Bel. Good para Ano mo yung sabi ng babae ni Ayan, dyan ka magpa-entry. Hindi na mo mga amigo. Uy, it's Mernergy. Sana yung tahong ni Carla. Panayaw mo sa pag-upong sunata. Simple ra good Hindi ko para kaya. lang malinaw. Sabay sa paggalaw. Nels. Perla Cruz. Uy! Ito, wala sa Kalimutan mag-camsa. ako nga lang yung apalaya. O, game na guys. Aha, natutuwa ako. Just ask the reveal. DJ Dan alternate din sa vlog sa divisional number 1 series. Ano kaya mapasok na sana tumispat na nalo ng day. Mishan, ayan nakatawa sa Dali, antayin lang natin yung si Morgan, guys. Nagpalista siya dun sa ano. Signal number 1 nandito siya. First love never die. DJ Jennifer on my studio. Middle fingers up, tutok sa Nandiyan si suka.
You are dancing to the beat. One exclusive mix by DJ Boom Boom. 5, 6, 7, go. DJ Boom Boom Remix. This is Tobias for you. This song. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman.
Layan na mga alien, sayaw-sayaw choy. Ilang patisoy, ang mga tisoy. Pura pugidongoy, galangoy-langoy. Sayaw tapok-tapok, pura gadakok-dakok. Talag sa mangita, og samok-samok. 1, 2, 3, let's go! 1, 2, 3, pasok karap. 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 Tap, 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 Pasok karap, choy. Sayaw mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy. Sayaw, sayaw, choy! Mga choy. Mga choy. Mga choy. Asok karap, halang way amay. Asok karap, sayaw bisag way ligo. Asok karap, sayaw pinabihagay. Asok karap, tap, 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 Asok karap. Asok karap. Ang mga tisoy, sige o patisoy, mura ra bagyon, silag mga tisoy. Ang ilang nawang, wala ra pa'y mga lamoy. Kung ibang andomon, o kaminawan, ang dating doon. Nandere na ngayon, nandere, dere, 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 dere na ngayon. Nandere na ngayon, nandere na ngayon. Ang dating doon, nandere na ngayon. Asok karap, way pamada choy, para tuloy-tuloy ang gana choy. DJ RJ. Ay, alagoy. Siya ka na may turn.
Panabo Mix Club. Panabo Mix Club. Remix of DJ Josh Bass. Let's go! Panabo Mix Club. Panabo Mix Club. Panabo Mix Club. Remix of DJ Josh Bass. Panabo Mix Club. Panabo Mix Club. Panabo Mix Club.
again. Here we go again. Chop Boulevard. DJ Renz. Unsa ko no? Chop Bolivar! Boulevard.
Dancing with the beat with DJ Richie. High Disco Robot.
This is Tobias Fournier Mix Club. Ahora ticket. La verá, was was. Iling nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, idol.
Birada Public Maidens. Saot kamayan, pasikasandad, magwaswasaot kay mo si DJ Bongbong Idol. The best music mix only here on DJ Bongbong Remix. DJ Bongbong Remix. Iloilo Beats Club. DJ Bongbong Idol. This is Team Rocket.
ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa.
sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa.
sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, idol. This is the mix of DJ Boom Boom. Bomba, Birada, Public May Dance. Saot kumayan, basi ka sandad, magwaswas saot, kayo mo si DJ Boom Boom, idol.
This is Team Rocket.
Iloilo Beats Club. Team Rocket.
DJ pag sure diha. Ungguyan, baby! Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Ah, pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, balor 5, tag 5 na tanan. Ah, pili. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan, tag 5, imong naong 5. Wate pa ako, wate.
DJ Cam Idol. Achop Boulevard! DJ Cam Idol. Idol. Isayaw, makihataw kay DJ Kim. DJ Cam Idol. DJ Cam Idol. Francis.
Francis. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ dance tracks DJ. On the mix.
paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang ta malingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo, huwag akong amiga. Paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang ta malingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw. DJ Chris. Taas ang kamot, ikimbot ang lubot, mga budas o mga budod. Taas ang kamot, ikimbot ang lubot, mga budas o mga budod. Di na mo mga amigo, huwag akong amiga. Paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang ta malingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo, huwag akong amiga. Paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang ta malingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw.
dancing to the beat. One exclusive mix by DJ Boom Boom. 5, 6, 7, go. DJ Boom Boom Remix. This is Tobias for you.
Molina Beach Club. DJ RJ. Layan na mga alien, sayaw-sayaw choy. Ilang patisoy, ang mga tisoy. Pura pugidongoy, galangoy-langoy. Sayaw tapok-tapok, pura gadakok-dakok. Talag sa mangita, og samok-samok. 1, 2, 3, let's go! 1, 2, 3, pasok karap. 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 Pasok karap choy, sayaw mga choy. Choy, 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 mga choy. Choy, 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 mga choy. Choy, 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 mga choy. Choy, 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 mga choy. Choy, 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 mga choy. Choy, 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 mga choy. Choy, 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 mga choy. Choy, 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 mga choy. Choy, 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 choy. Sayaw, sayaw, choy! Mga choy. Mga choy. Asok karap, halang way angay. Asok karap, sayaw bisag way ligo. Asok karap, sayaw pinabihagay. Asok karap, tap, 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 asok karap. Asok karap. Ang mga tisoy, sige o pag-isoy, mura ra bagyo, silang mga tisoy. Ang ilang nawang, wala ra ba'y mga lamoy, kung ibang andomon, o paminawan ang dating doon. Nandere na ngayon, nandere, dere, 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 dere na ngayon. Nandere na ngayon, nandere na ngayon, ang dating doon. Nandere na ngayon. Asok karap, way pamada choy, para tuloy-tuloy ang gana choy. DJ RJ. Ay, alagay. Siya ka na return.
Mix Club. Mix Club. Mix Club.
Acho Boulevard. Who's the one? DJ Renz. Unsa ko no? Achop Boulevard. Acho Boulevard. Acho Boulevard. Like a bomber. Like a like a like a like a like a Dancing with the beat with DJ Richie. High Disco Mobile.
sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa.
sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan, alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa.
DJ pag sure diha. Ungguyan, baby! Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, balar 5, tag 5 na tanan. Pili. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan, tag 5, imong naong 5. Wate pa ako, wate.
DJ Cam. DJ Cam. Idol. Achop Boulevard! DJ Cam. Idol. Idol. Isayaw, makihataw kay DJ Kim. DJ Cam. DJ Cam. Idol. DJ Cam. Idol. Francis.
Francis. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ Dance Rex. DJ on the mix.
amiga paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang ta malingaw. Ikembot sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo o akong amiga paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang ta malingaw. Ikembot sabay sa paggalaw. DJ Chris. Taas ang kamot, ikimbot ang lubot, mga budas o mga budot. Taas ang kamot, ikimbot ang lubot, mga budas o mga budot. Di na mo mga amigo o akong amiga paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang ta malingaw. Ikembot sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo o akong amiga paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ra good para lang ta malingaw. Ikembot sabay sa paggalaw.
You are dancing to the beat. One exclusive mix by DJ Boom Boom. 5, 6, 7, go. DJ Boom Boom Remix. This is the dance for you. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. DJ Boom Boom Remix. This is the dance for you. This job. DJ RJ. Layak na mga alien, sayaw-sayaw choy. Ilang patisoy, ang mga tisoy. Pura pugidongoy, galangoy-langoy. Sayaw tapok-tapok, pura gadakok-dakok. Talag sa mangita, og samok-samok. 1, 2, 3, let's go! 1, 2, 3.
tuloy-tuloy ang gana, Choy. DJ RJ. Ay, alagoy. Siya ka na may turn.
Mix Club. Panabo Mix Club. Remix of DJ Josh Bass. Let's go! Panabo Mix Club. Panabo Mix Club. Panabo Mix Club. Remix of DJ Josh Bass. Panabo Mix Club. Panabo Mix Club. Panabo Mix Club.
Acho Boulevard! DJ Renz. Unsa ko no? Chop Boulevard! Acho Boulevard! Acho Boulevard! Like a bomber. Like a bum. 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 Dancing with the beat with DJ Richie. High Disco Mobile.
This is Tobias Fournier Mix Club. Outlet Ticket. Alabira, was. Sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom. Idol.
DJ pag sure diha. Ungguyan, baby! Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, balor 5, tag 5 na tanan. Pili. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan, tag 5, imong naong 5. Wate pa ako, wate.
DJ Cam, Idol. Achop Boulevard! DJ Cam, Idol. Idol. Isayaw, makihataw kay DJ Kim. DJ Cam, Idol. DJ Cam, Idol. Francis.
Francis. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ Dance Rex DJ. On the mix.
amiga paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simpliragot para lang tamalingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo, huwag akong amiga paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simpliragot para lang tamalingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw. DJ Chris. Taas ang kamot, ikimot ang lubot. Mga budats o mga budot. Taas ang kamot, ikimot ang lubot. Mga budats o mga budot. Di na mo mga amigo, huwag akong amiga paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simpliragot para lang tamalingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo, huwag akong amiga paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simpliragot para lang tamalingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw.
to the beat. One exclusive mix by DJ Boom Boom. 5, 6, 7, go. DJ Boom Boom Remix. This is Tobias for you.
Sukarap. Oh, way pamada, Choy, para tuloy-tuloy ang gana, Choy. DJ RJ. Ay, aragoy. Saka na may turn.
Mixed up. Panabo mixed up. Remix of DJ Josh Bass. Let's go! Panabo mixed up.